40-60 salunan at iwek kita anyaman asala pinabuga. Game na game uray agpatnag ni mister ko di nakisok-sokan rinuman sa yak at rasan agal-alit di bumigan. Bebang Bebang di awawag na kanyang kaslaat na biyana kay nati kusina. Bebang Bebang di awawag na kanyang kaslaat na biyana kay nati kusina. Bebang Bebang di awawag na kanyang kaslaat na biyana kay nati kusina. Bebang Bebang di awawag na kanyang kaslaat na biyana Shakti kay nati kusina. Inayat laing di mo ibigla tanyan anasakit. Oy karyo di mo nga ikulpe itanta ng laing panangiserek mo. May mayat sakit di okaryo Nung kamtilanan na tapnon goming awa Inagpanagrik na Apru-apru sang kumao karyo Sakbay ngay serek mo tapnon na say-saya Panagpwesto na karyo inayat laing di mo ibigla tanyan anasakit. Oy karyo di mo nga ikulpe itanta ng laing panangiserek mo. May mayat sakit di okaryo di kamtilanan na tapon goming awa Inagpanagrik na kasamit dalulughet ni lola Iti ang kasarda daytoy asinsin inaramat
gumatangak man tabalot mo, manong. Gumatang ka, ading? Wena, manod ka tangi, mading.